Oh, nag-video ko. Video. Oh, nandito kami sa iwan ko. Sabrina. Saan to? Sabrina, sa bundok. Malapit kay Gumpay. Oh. Ayan, naka-video na yan. Oh. Hello. Video. Oh, video. Papunta kami sa... Oh. Pupunta kami sa Sabrina Bay. Santa Gema. Ayan. Nakita ang mga ni Gumpay. Ayan yung driver namin. Driver namin. Kaya may si Papa Muslim, yung pinsan ng asawa ko. Yan o, Ayan, ito sa YouTube channel ko. Oh, ganda ng excited siya. Oh my God! Sige! Ah! Sabi niya, uy! Malapit na! Hey! Malapit na, malayo na. O, tingnan mo, kami naka-video. Ay, nasa lapit laday. Kakato? Asa man sila day? Oh, tingnan nyo, yun. Doon kami kabila daw. Oh, tingnan nyo. Ayan. Sige, picturean ta ba? Ini nila ko, mas picturean.